Disposition niya, condition niya. Una-una noon, surprise tayo kasi for how many, almost a year na wala tayong laban dahil nga sa pandemic. But sa first meet namin nung sa Jensan, wala pa ganong seryosohan. Kumbaga, napag-usapan naman ng mabuti. Pero itong time na to, kanina na pagkita namin uli, na talagang nagbibitawan na ng lakas, tapos papalitan na ng mga estratehiya para sa kalaban natin. So makikita mo isang Manny Pacquiao na hindi pinabayaan yung sarili po na almost a year tayo na walang laban. Nandun pa rin yung ang hinahanap ko lang naman kasi sa kanya yung instinct, yung bilis ng suntok niya, saka yung takbo ng utak niya sa pagdiskarte na gagawin sa kalaban. Ang bilis kasi, sabihin natin, mayroon tayong edad na 42 years old, pero ang bilis kasi, madali lang nating i-develop yan. Depende kasi sa isang fighter. Pero kung ma-maintain natin, kung pwede nating maibalik ng 110%, ibabalik natin. Pero sa nakita ko kasi, ibang Manny Pacquiao na aakyat sa taas ng ring pag nasa seryosuhan na tayo. Kasi ako, hindi ko masabi talaga dahil itong si Errol Spence, magaling din to, bata, no? World champion. So, hindi natin pwedeng i-underestimate. Basta ang atin dito, mabigyan natin ng magandang kondisyon ang ating fighting senator para sa kay Errol Spence. But I assure na may panalo natin itong laban na to dahil pinaka-importante sa lahat to sa ating ginagalang senator. Pero sa lakas, walang pinagbago. Sabi ko nga, bago mawalan natin ng bilis ng galaw, putuli muna natin yung dalawang paa niya. Pero sa nakita ko, determinado pa rin ang ating fighting senator sa laban. So this morning, nag-report tayo dito kagad sa kanya para malaman natin kung magti-training o ano man. So pasalamat tayo at saka pinagbi naman tayo sa first day training natin na naipakita niya kagad na talagang pinaghahandaan yung laban na darating. As the legendary fighter, no, wala siguro kung masabi kasi lahat ng magagaling na boksingero ay naging kalaban na natin, no? We have Margarito, Morales, some other fighter, 'di ba? Barrera. Marami tayong dinaanan na sinasabing pinakamagaling sa lahat ng ganito ganyan. Pero sa ipinakita ng ating ginagalangang senador sa kanyang mga determinasyon sa training, I believe na ito yung magandang laban. Although nga, ang diferensya dahil mas bata yung kalaban natin. Pero kaya natin itong labanan at gawa ng paraan talaga ang lahat na laban na to. Kasi ang ano lang naman natin dito, walang talo, di ba? Magandang record, may height, Olympian. Pero based on the experience and sa power, mayroon pa rin tayo doon. Labang tayo.